Spaghetti wars naman po ng Kuryente sa bayan po ng Bayambang, Binaklas. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Binaklas ng wire clearing group sa Bayambang ang spaghetti wires o mga nakalaylay na kable ng kuryente sa mga pangunahing kakalsadahan. Katuwang ang telecom providers muling sinuyod ng grupo ang bawat poste upang isaayos ang mga wire upang maiwasan na maging sanhi ng aksidente o disgrasya sa mga dumaraan. Nitong Biyernes muling nagsagawa ng paglilinis sa bahagi ng poblasyon hanggang highway patungong Barangay Talbang. Matatandaan na naunang isinagawa ang pagbabaklas noong Mayo matapos ang kapansin-pansing mabababang wires na posibleng hindi mapansin ng mga residente at motorista. Bukod dito, ilang umiiral na lokal na ordinansa ang mahigpit na ipinatutupad tulad ng truck ban, paggamit ng video okay at curfew sa mga menor de edad upang mapanatili ang kaayusan at disiplina sa buong bayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.